3 taon na mula nang umuwi sa Pilipinas si Claudio galing sa Brunei bilang butcher. Nagkaroon na rin siya ng ibang trabaho dito sa bansa. Pero ngayon, nagbabaka sakali siyang makapunta naman sa Singapore para doon muling subukin ang kanyang kapalaran. Aniya, hindi kasi kalakihan ang sahod dito kung ikukumpara sa ibang bansa. Mas okay doon kasi mas malaki ang sahod doon kumpara dito. Kasi pag dito sir, pag mga hindi ka kuwan ng mga kumbaga sa teacher ng government, kunti lang po yung sahod. Ayon naman sa mga recruitment agency, tinatangkilik ang mga Pilipinong manggagawa dahil karamihan ay masasabing skilled workers at may angking sipag at tiyaga sa trabaho. Masisipag, may dedikasyon, at may mga pangarap sa buhay. Meron kami dito na skilled, meron kaming skilled male and female cleaner, meron din po kaming housekeeping, barista, waiter and waitresser, caregiver, cook and electrician, lineman, mechanic, tailoring, massage therapist, sir. And meron din po kaming DH, sir. Meron kaming UAE, sa Malaysia, sa Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, and Kuwait, Oman po. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, aabot sa 238.63 billion pesos ang kabuuang halaga ng remittances ng mga OFW noong taong 2023 lamang. Mula ito sa 2.16 million na mga OFW mula sa iba't ibang panig ng mundo sa kaparehong taon. At magpasa hanggang ngayon, nakikita ang pagtaas pa ng bilang ng mga OFW. Kaya para matulungan sila, nagsasagawa ang DMW Region 2 ng job fair sa iba't ibang mga distrito sa rehiyon. Layunin din itong labanan ang illegal recruitment activities sa bansa. Pag sila ay magiging distress OFW, ang mangyayari niyan, pinapauwi sila ng ating ng gobyerno abroad dito sa Pilipinas, lalong-lalo na yung mga shortcut, yung mga walang employer, bankrupt yung kanilang employer o yung undocumented at saka yung mga naabuso. Pero bukod sa mga alok na trabaho sa ibang bansa, mayroon ding mga nakilahok na local employers. Ayon sa DMW, nais din nilang bigyan ng oportunidad ang mga nagnanais namang magkaroon ng trabaho nang hindi napipilitang lumayo sa kanilang mga pamilya. Mandate ng Department of Migrant Workers ang pagtatrabaho abroad ay hindi necessity kundi a choice. Kaya meron tayong mga local na employers dito. Sa susunod na buwan naman, dadalhin ng DMW Region 2 ang job fair sa ikatlong distrito ng Isabela, partikular na sa bayan ng Alicia. Dante Gitu, Balitang Solid North.